This is a toy car and time ko lumukbay simula QC hanggang Pagudpod. Gamit to in just only 7 days. Nag-search ako sa internet na kapag nilakmay mo to gamit kotse, it will take you 9 hours. And kapag lalakarin mo naman, mahigit 113 hours ang aabutin. Yun yung kapag walang pahinga-pahinga pa. Siyempre, kami naman, kailangan namin ng pahinga. Paano pa pag may nangyari sa aming masama, diba? Pero bakit ko nga ba siya gustong gawin? Well, matagal ko na rin kasing planong gumawa ng episode 4 nitong Toy Car series. Actually, 9 months ago ko pa nga ito prinamis sa inyo Kaya sobrang late na talaga ako. At dahil rin dito, sobrang daming blessings na pumasok sa akin. Na-article tayo dito, na-notice tayo ni Supercar Blandy, guys. And actually, itong video na to, ito yung may pinakamaraming views na video ko sa Facebook. Simula ako ng YouTube or naggumawa ng video sa buong buhay ko. Kaya ngayon, dito ulit tayo magsisimula. Gagawa ako na 7-day fundraiser na lilikom ng 500,000 pesos and lahat ng donation na ibibigay nyo sa akin ay paghahati-hati ko sa mga charity organization. Well, masasabi ko talagang solid talaga. Solid na solid. Hindi ko siya ma-explain Kailangan nyo ma-experience. Kailangan nyo ma-experience kung gaano sila ka-solid.